I to you. Happy birthday to you. Kanta ka. Happy birthday. Happy birthday. Kanta ka. Yung mga happy birthday, Mabel. Happy birthday to you. Happy birthday. Kanta ka. Ayaw mo? Ang galing kumanta. Kanta ba yun? Ang galing kumanta. Ang galing kumanta ni Kulit. Ang ilong. Sa ngayon, meron ng mga peligro na kinonvert bilang COVID isolation facilities sa Sorsogon, Camarines Sur at Camarines Norte. Ito rin ang ilang LGU sa Chef para matatagal ay George. Maraming salamat, Jasmine Romero. Kung hindi umabot ng pahigit, 1 trilyong piso ang ilalaan ng gobyerno